Magandang gabi Pilipinas. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nakituloy tayo sa ating latest coverage ng bagyong si Odette. Ito po ang ating final update na since papalabas na po ito ng area ng ating landmass of the Visayas at Palawan. At ito po ang ating Tagalog version na yung gabi ng Biyernes, ika-17 ng buwan ng Disyembre 2021. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel. I-click niyo yung notification bell para updated kayo sa mga upcoming tropical cyclones dito po sa ating YouTube channel, MrTyphoon.tv. Ganun din po sa ating Facebook page, MrTyphoon.com, na kung saan yung ating video ay inuulit natin, ay pinaplay rin natin sa ating Facebook videos. Okay? Para updated rin kayo. So, umpisa na natin ngayon ang ating latest update. Ito po yung fast animation mula sa NOAA ng US. At yan po, sa nakalipas na 6 na oras, ito po ay naglandfall na po sa may bahagi po ng Rojas sa Palawan. Itong bagyong si Odette na kahapon bago naglandfall ay isa pong super typhoon, but tuluyan po itong humina. Rapidly humina po siya. Sa ngayon, nasa 165 na lang po or category 2 ang kanyang kalakasan dahil po sa interaction po sa landmass ng Kabisayaan. At also, medyo mababa po ang oceanic heat content para magtulong para ma-maintain ang lakas ng isang bagyo or lalo siyang hihina. So, nangyari po na medyo humihina na po siya. At ito yung pinaka historical track niya. So, ulitin natin. Ito po ay naging isang super typhoon kahapon ng bago magtanghali, 260, at na-surprise po ang mga kababayan natin sa Dinagat at Siargao Islands. Then, ito po ay naglandfall around 1:30 p.m. Ito po ay naglandfall sa may Siargao. So, makikita po na nyo dito ang paglandfall niya. Okay? Ayan. Then, sumunod na landfall niya ay sa Dinagat, landfall number 2. Then, Panaon Island sa Southern Leyte, landfall number 3, mga around bago mag-5. Then, mga 6 to 7 ay dumaan po ito sa may Maasin City area, kung saan nakikita natin mga social media accounts, mga images ay nakakatawa po. So, let's help them through donations. Ang dami po na yun nagtutulungan para maiahon ang kabuhayan natin na nasalanta ng bagyong si Odette, lalo na dito sa mga magagandang isla po ng Kabisayaan at Mindanao. At gayon din po yung kababayan natin dito sa may Zamboanga del Norte, gayon din po sa may Northern Mindanao region at Northern Caraga, ay naging grabe po ang effect nitong bagyong ito. Nagkaroon mga pagbabaha. Samantala dito naman po sa malapit sa kanyang mata yung malalakas na hangin. Okay? So affected po nitong bagyong ito. At makikita nyo dyan, pagbalik ng image, nag-load pa po. Dahil hinihintay yung pinaka-latest. So ayan po. Tayo muna natin na lumabas lahat. Balik tayo doon sa area ng landfall. Wala, play muna natin para ma-upload. So ito po ay nagkaroon ng 8 landfalls. Okay? Major landfalls. So pagkagaling ng Southern Leyte, tumawid po siya. Post natin. Yan, mga alas 8 ng gabi. Actually, it's only, wait. Balik ulit tayo. There you go. Nung alas 7 ng gabi, naglandfall na po yun sa may Northern Bohol. Then, during the evening hanggang, let me see, 9 p.m. hanggang 11 p.m. lumabas na po siya ng Cebu. So, ang areas po ng Metro Cebu ay nagsuffer po ng grabing lakas ng hangin dahil po nandoon po siya sa northeast quadrant ng eye wall. In studies on the eye wall of the storm, nandyan po ang pinakamalakas na hangin na dala nito. Kung sabihin natin 200, yun po ang ma-feel niyo. So tuluyan na po itong humina pagbagtas po o pag-cross ng Visayas. At
after crossing Negros, pagdating ng early morning, ito po ay lumabas na po dito sa may Panay Gulf. And ang Iloilo at southern portions ng Panay nagsuffer rin ng malalakas na hangin. Although nothing compared dun sa unang na dinaanan niya. So yan po ang 6 PM kanina, ay 6 PM kahapon. Okay? 6 yan po. And then kaninang umaga, nag-reorganize po siya sa may Sulu Archipelago. Then nag-make landfall po dito sa may area po ng Northern Palawan along Rojas town ng Palawan. Mga 5 PM na ilang hapon. Okay? And then hindi na po siya lumakas, pahina na po siya. Ngayon nasa 160 kph na lang po. So tuluyan po itong lalabas na sa may West Philippine Sea, but posible pa rin lumakas. So yan po ang kanyang takbo. Yan po. Okay, yung eye niya nagpo-form na po dito. So by tomorrow morning ay maganda na po ang panahon sa area po ng Visayas at sa Mimaropa. Baka bukas pa ng hapon o gabi, mabilis na kasi ang pagtakbo nitong bagyong ito. Okay? And ito po yung windy.com. So makikita ninyo yan ang pagdaan niya dyan sa may area po ng Northern Palawan. Medyo malaki pa rin yung kaulapan niya dito sa Bicol. Yung trough po niya ay nakaka-affecto po sa atin. Although hangin mula sa Timog Silangan. So ito na po ang trough, yung extension o parang kamay ng isang bagyo na umaabot dyan. Kaya nagkakaroon tayo ng mga thunderstorms, mga flashes of lightning sa labas dahil po sa weather system na ito. Okay? So, ang next target po niyan ay ang Kalayaan Island Group. So, ito po yung oceanic heat content. Nakita niyo kung bakit siya, kung at the time naggrabe yung paglakas niya. Pag-cross naman ng Visayas ay grabe yung binaba niya because nga napakababa po ang oceanic heat content. Nasa 0 to 15 lamang po compared sa dinaanan ng bagyo sa may east ng Pilipinas, amounting around 50 to 100 kilojoules of energy. So, yan po ang nangyari. Okay? Itong area po ng Siargao, Dinagat at Southern Leyte ay nagsuffer po ng worst ng bagyong ito. So, mukhang matatagalan pa ang pag-restore sa kanila, but let's hope and pray mabilis naman po para celebrate sila ng magandang Pasko. So, yan po ang nakaka-sad. Although kami sa Bicol, experience na rin namin itong mga bagyong ito before Christmas. Ang last nga, yung Super Typhoon Nina. December 25 po yun ang gabi. Dumaan sa amin dito sa Naga City. So, nag-clock po ng 237 kph ang na-record sa ating automated weather station sa PD Airport sa Naga. Yun palang ang record holder hanggang nag-close down ng Weather Philippines. So, yun ang magiging milestone ng nakarecord tayo ng malakas na hangin na 237. Okay? So, ito po yung tracking natin. So, ito pong pag-akyat niya at babalik, hindi po yun babalik, malulusaw po yan dahil mayroon pong cool dry air sa taas, dala ng amihan, nasisira na eventually sa kanyang lakas. So, magiging tropical storm hanggang maging area of low pressure na lang po sa may dagat China sa labas ng ating bansa. So, nothing to worry. So, ito po yung tracking. So, ito po ay dumaan dito. So, apektado po pati yung Puerto Princesa, Palawan, Northern Palawan, dahil po sa medyo 700 km radius ang kanyang yung rain circulation. Yung hangin ay nasa 700 plus din. Okay? Kaya, although paalis na po yan, so bukas ay pick up the pieces ang mga kababayan natin sa Northern Palawan at mag-rebuild. Okay? Alam natin yan, nasa typhoon prone areas tayo kahit na buwan ng linggo may mga weather systems na ganito. So ito po, pinapakita ko lang itong zoom na track mula sa Typhoon 2000. Sa Sabado po ng hapon, yan po ang pinaka-closest approach sa Kalayaan Island Group. Kasama po dyan ang Pag-asa Island. So, very strong winds, destructive and damaging will be expected beginning tomorrow morning. Okay? And then, in the afternoon, yan po,
may experience po nila yung kahagupit nitong bagyong si Odette. Pero pwede pa rin ito magbago, so tabayan natin latest in the next updates natin. So bukas tayo mag-i-issue ng another update. Ito po yung track ng lahat ng tracks ng lahat ng Asian agencies. So they all agree na babalik, although hihina dahil po may dumaan na frontal system kaya umakyat din siya. So nothing to worry about. Ito yung wind at pressure forecast mula sa nilagyan ko lang ng isobar lines, okay? Mula sa ECMWF. So Saturday ano po siya, paalis sa ating bansa. Ngayon sa Pilipinas ay tahimik. Magkakaroon po tayo ng easterly surface wind flow, but inaasahan pa rin may mga konting ulan. Ang worst, if may localized thunderstorms dahil panahon ng La Nina, naging common po ito kahit tagtuyo. At ito po yung rainfall accumulation. So kita nyo yung wide swath of violet or purple color. Yan po ang heaviest of rain. That's why naapektuhan po ang Palawan. At dito na po sa may northern at central Luzon, eastern sections ng Luzon ay nagiging pink din o violet. At nagbibigay ng grabing mga problems dyan sa mga low-lying areas, flood-prone areas. Ang Bicol, may mga ulan din na inaasahan, but pabugso-bugso. At pwedeng wala ng ulan bukas, so we shall see. And bago tayo po alam, itong Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction ng NOAA. So sa week 1, December 15 to December 21, itong green na ito na po yung bagyo. Okay? So, kasi naka-form na siya eh. And then, December 22 to December 28, magkakaroon po tayo ng talagang extra dry conditions. At ito po ay makakatulong sa atin, sa ating panahon na medyo maganda. Hanggang December 28 po yan. So, sana wala na pong mag-form na any tropical systems na pupunta sa ating bansa. So, magiging cool, dry conditions tayo. May mga konting drizzles kapag may localized rainfall. Okay, so yan po ang ating latest. At babalik na tayo sa Monday. Pakibigay sa inyo latest sa kung ano man mga weather systems na upcoming sa ating bansa. At eventually sa Lunes, na sa may Vietnam area na po yan. Itong bagyong si Odette. So dyan po nagtatapos ang ating update. Na yung araw po ng Biyernes, ito ang special coverage at tinatapos na natin ang ating special coverage ng bagyong si Odette. This will be the final one. At sa Monday, balik tayo sa usual tropical weather analysis for 3 days, MWF. Ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. And thank you so much for watching our channel.